alaihi wasallam na wayap pagilay nagyang kutuwak kaya pagintaw niyan. Piyakan degang o Khadijah. Kagi ako pakajulibir niyan sa degangan. Na ini pamamasaw Khadijah ayabu emiyaw na makaw makulang-ulangon o duminilibir sa degangan sa isasam. Na Rasulullah amiyang pesan yan langun sa degangan yan. Sabab sa kamudaan na ini isa o Khadijah sa ikong pakatutundog niya nun o di na pangaulot niya nun na sumaysara tigyan na anto na iwaraan o Muhammad ay nung ikaw na mga besa aswat tigyan sulangon o pintiruak nun aarga o digangan na nangunian miniuma ay minisambag umaysara na tigyan na sumanad tigyan sa Muhammad na sukya pa kau mamisi isasam na supintiro ka argo bigangan na din yan din umani. Bagi ayang nabitad si Sagyang Kota Masa na dilibir ka sa digangan na upama na sotiong busan ka sa digangan na piro niyan ka katiso digangan na ayar ka kanon na sanadagus sarapi umani kilo upama na dipindi sa kapisa ang kauro na ayam kesuayan na sanjap pinabaan kau na kay sabab samad ay pilalakaw rong kapinaulan na adna mi sampay ro na picture tangpian upama kasada dagu sarapi na miyakaw maron na tingang sawate so kuman sa Rasulullah miyakaw masih isasam na tingin na kati sudigang na ayar ganyan na sada dagu sarapi dan yan din ande ni na ane na so Peter uno Khadijah ito mambuy sabab pamiyakaw pesa nakagya ko panudul nuto umay sara sa iko Khadijah na isaw to ay nagpamamasan yan at tigyan na mata nagyang kayak kang udaan apiakan bigang akan namama at ito kasasarigan yun din bitaniyan taman sa kagya ko pakadilibir niyang mampiruman amat tiro yang managyuto na ayabud na miya pikir o Khadijah na tigyan agya isumuri purya nabi sa iko kaya pagir agyang kutwa takidyan saban yan nun din pitero at tigyan na hay Muhammad na ino ka din pengaruma na tigyan na di ako makapengaruma kada tamuka na tigo Khadijah ay ino akong ka din pengaruma na tigyan na dahil kibitang akan raka na ayay ni sembago Khadijah na sundilibir na kaadigang anakan na sadin sa kinabawon nagyutay bitangan karakan yutay ki ano yung sa kitab sa suwanday ni na Khadijah nas kanyan imiyaka panuksam sa iku Rasulullah nas kanyan minyanagpang gitu weda saya kata na di kepakan gaya no na nabi amay ko ka na beda kepakay sutong na kepakay mabuos amay kaya binagya bagan kau nauba lapis andi hafiz ka lapis imiyan lapis ka upama kata nauba tablig ka tablig imiyan tablig gitu ini yang kepakan ayamanan namanya pa kayo to makagiyas sabab sa Khadijah naskan yan namampiay utak abubay bubay amya benung ada pagi pangaruh maka ayam membuat hadapian naso murid purya nabi nasabab ci sagyang kutwa kapipikiran yanon mau ngangan abai ama sport ama na ipanagun taman nagumala iparatia na ini begairun wallah agyang kutwa pang ninya kaayas sababian nakagiaskan yan mampunan yan masuk kurta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagindi sabab mana itamu kabai miya katepi sira na gusto Rasulullah na miya tay so Khadijah na deden amini begakian si iku Rasulullah at tamu aat piyaso sada di pamakasi saja den na banyan mini begak enotom na langon na tamu kian na inusarian si iku agama nagyuto mambuy sabab ama pinutul janwa kay kumatay so Khadijah na aya kaya tau Rasulullah si sagyang kutuay bungkuso bungkuso na ngutuwa kepanan adiman ko Khadijah adiman untuk Khadijah si Rasulullah kaya miya ano yung Khadijah na tigin na si isang utakap kesakityan na tigin na hey Muhammad ya Rasulullah na ikelkak na tigin suka ketaguan si sagyang kaya kubah na pengeninakan reka tigin aswat tigyan sui kukulu beka odi na tetanggu beneka pupagam paganay akia pakatan Umar kau Jibril na ayang karakan bungkusan naman ito so kiyan nagaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na kinwaniya nagyang kutay bubungkusiyan na tigyan nagyay na so kiyan na yung Khadijah miya kapia ginawa niya at tigyan na way
Agiya ko namatay. So Khadijah, nakagiya kumarigo. Ay kumarigo ha. Agkapanan, mungkusan. Nakiyaya to Rasulullah, agiyan ko tadiniman no Khadijah ay mungkuson. Nasokya kaya tao no Rasulullah na miyakat taling maso Jibril alaihi salatu wassalam. Tigina ya Muhammad, Allahu yaqra'uka salam. Kaya tigin Muhammad na suwala na pitiro yan rak na isimpayakan na kasong kanilintan. Baka tiginaang kaapikir ka na gusubar ka. Mataan na tigyan asang na tigo Jibril na maawid ako sa kapan apuun sa iko surga. Apa mamagayan o Allah sa iko karumang kaasong Khadijah. Ayas sabab yan na inusan yan so tamukyan sa pantag sa iko Allah. Kapan ito Saban ito. Nasukonsok Khadijah na mimbelo yan yun lapis ikapan. Pag na yay bungkus no Rasulullah minirurad sa lawas yan nagyang kunta diniman yan na ayang karang natigil bungkus agyang kuntuwa ditang gubernur Rasulullah ikukulog yan ko kaya pakataling umauno Jibril. Kadua aanday ni na inibungkus no Rasulullah na kapan na puja surga aawidan o Jibril ang pamamagayan wala sa iko Khadijah. Sa isang yang kota kiyaw saran yan sa iko tamukyan. La hawla wa la quwata illa billah. So kung so Khadijah na kafnani, duway kapan. Kafnum min Rasulillah, kapan ang makapupuon sa iko Rasulullah, wa kafnum min Allah, agu kapan ang makapupuon sa iko Allah. Yun to. Naya sagutan ro. Nakagiya sabab sa so Khadijah, na inusan yan so tamukyan. Nagyutay sabab ayaw mabuhay ni sabi wala na pamagayan akapan. Yutay kapya, one day ni nadinian guston so tamuk yan sa pantag sa igwagang panutul. Asekon sa isagyang kutuwa, tanto akasupi itagyang kutuwa alungan. Na sumangat taw na antunaw nun ipunggulaw laaniran. Ayaw punggulaw laaniran na pagbabalug silan sa makasapa at kirang. Ang maaunian siran si isagyang kutuwa masaatan, tuwa masakit. Kaaya kasakit yan na ad nagtutuon ka taman sa panintilang suwating yan. Taman sa lubiyan suwating yan. Taman sa giyang kaya pusudiyan suwating yan. Taman sa kasadan suwating yan. Taman sa lig suwating yan. Tao adinian kaplang yan suwating yan. Sa giyang kutuwa kararas agyang kutuwa alungan na giyang kutuwa karigniyan. Uwayang pag-isian ka, nagyang kutwa kagugumpit, nagyang kutwa mga tausi, sagyang kutwa masanatang tusiran ang magugumpit. Umana isa, na diniyan din umabtulik, uwan tunaw nun ibigdadiyan. Diniyan din kailay, uwan tunay imasan yan. Miyang panugtul o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, magyang kutwa tigi nakapakatindig, umanga tausi, sagyang kutwa masa. Nada abayran mangan ditar kasiran nakita talan diyang siram sugyan gaun o karuman yan aso Aisha na minisa iyan sa iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa ayam yan nagtigina hay Rasulullah anto na imiyang betadami at akinumabas o manisa na matatalan diyang katiyat tigini kilayo isa sumpidiyan na ayam inisambag o Aisha nag-ayam inisambag o Rasulullah sa iku Aisha nagtiginahay Aish lingkad na nagtigiyan pagpangingisian kasabab sa iku kasumpiit agyang kutwa masa kararas agyang kutwa bedad nagusukas sakit nagtigiyan na mapumikir uwanto na ibedad o pagadiran nagudirang panmabsagib pa uwanto na ibedad ama ulaw layran kasabab pagtigiyan ko kabibisi umanisa sa ubabubakan da si isagyang kutwa siksa sa iku kagigdaman yan sa isagyang kutwa kasakit agyang kutwa siksa yun kong ibedad Oriyan yan na sumangat na ayaswa aniran nang binugsiran sa makasapa akiran. Ay mana na ayagtiro na makasapaan na mapakalidasiyan siran si isagyang kutwa naraka. Na ayaw ko na mapikiriran na tigilan na sumunta no si iku Adam alayhi salatu wassalam kakagiyaso Adam naskanian na anday ni na ayat tanong palukluksan agusang kanyan na ayat tanong kapakapuon na sumungsiran si iku Adam
Nagtiro ni ranon ahay Adam na sampa atakamingka. Na ayak na magtiro Adam alaihi salatu wassalam. Nagtigyan, ausak nagtigyan, ipupanganay ninyo sa sapaa. Na magtaan nagtigyan, adyakan sa kanong kasapaat. Kaapi at tigyan, adya ginawa ko na ipigalkakan. Aya sabab yan nagtigyan nasakan. Na ipigalkakan uba ako kirarangin tiyukad nanakan. Kakagya sabab patigyan sa piyakap pagindawa ko niyan sa anday ni na surga. Na sabab siya isagyang kutuwak yang gulaw-lakon sa lima piya. Na miyak kaawa ako ron na iman tuwad tigyan. Na ipigalkakan surarangit ukad nanakan ubas si irakan mahatana sa isagyang kayamasa. Uriyan yan, nasalakaw asungwan niran. Sumungsiran sa iku Ibrahim alaihi salatu wassalam. Sa tiro ni ranon. At tiginanahay nabiula Ibrahim sa kaswama amya nabi. Namusakap na tigyan na bulayong kauwallah. Nasapata kamingka. Na ayat tiroon o Ibrahim alaihi salatu wassalam. Na imantu at tigyan. Na ipagkalakakan surarangit ukad nanakan. Sa ubaba din makat tanarakan sa isagyang kayamasa. Na magmunit puriya sungwaniran na so Isa alaihi salatu wassalam sa ayay sungon agyang kutuwa mga tao nagtigiran ay manto na ayay ni sungamir ka na pinganinami ama sapa at kamingka kasabab patigiyan nas ka na nabi abigang kawalla sa pamumagayan inadeng kanya nagtigiyan aanday ni nainabu na daama nagwaya man na unagtigiyan na biyanoy kanyan apod kawiyag sa miyatay sa ikong kiyawapat umiyatay nasapa at kamingka na ayaw ko na madiro Isa alaihi salatu wassalam nagtigiyan ay kalkakan surarangit o kadlanakan ubas sira ka na makat na imanto at tigiyan na diyakan sa kanong kasapaat na ayaw kon amang gulaw na agyang kutwa mga tao na si isiran makasong si iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa mga nisiran sa sapaa sa iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na urian o kadtiro ay ranon sa tigiran na hey Rasulullah na sapaata kamingka na amay kun kamakadtiro agyang kutwa mga umma na sumujud si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa gumura og sa ikwalla sa kasusujud yan na amay kun kasumusujud na makan bisa suara si Rasulullah sa ayaman giyan aswara nagtigiyan ahay ori penakan abkubayaan ko murid purya nabi nang bengong kadin na sad nagtigiyan sa sipaatan ka na sapaatang ka insyaallah namanya sapaatan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fahuwal muhtadi wa may yudlil falan tajida lahu waliyyan mursyida. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa nabiyyuhu wa rasuluh sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin al-mukhlisin. Amma ba'd, ayyuhal mustami'un wal mustami'at wal mujtami'un wal mujtami'at. Assalamualaikum jami'an wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Paganayron na pagnintan sa iku Allah yang kaya di tanu kapangandider paing na mabda sa iku sibbatan sa iku Allah mabdai sa iku mga oras inibigay Allah kapasadan sa iku manusia sa iku kapapadalmian sa isagyang kaya dunia ang mga oras ay paghitung yan apat ko mga itungan amapya amyang gerbek o manusia sa isagyang kaya kapapadalmian sa isagyang kaya dunia pagnintano sa iku Allah agyang kaya di tanong kapakambubarat temua na malalayo naing naguangkat niyan raktano sa mga panyakit bata nilabaw si isagyang kaya kisasamblay agyang kaya pimberang ang mga panyakit adno to ang mga tao akyat tagunsiran sa sawan nagukalat adep mana mga tawa kaya taguan sa sanggila
sabab sa isagyang kaiya kagagdama nagkailaya sa isagyang kaiya pimberang ang mga panyakit. Yang kaya dataray na miyaw na iyam yang kulawla sa ikumyangaw na mga pagtaw sa ikumasaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayak kaya simbungan yan abdad na abdad asasakitan sirang sa ikumasaw mga sahaban yan na adno to yang awawapaton aaya sabab akyawapat yan na minggulalan sa isagyang kaya taon ayamana nagyang kaya ayam bayan-bayanan yan nagyang kaya kubid aaya pan amiyang awawapaton na oras ito kapapantagan asisi-isiran sa kadat ko. Dan taruan day ni na Abdullah bin Jarrah, Abu Ubaidah, Abdullah bin Jarrah. Na so Abu Ubaidah na ayay ni kawapatian na kubig. Na si isagyang kutwa masang akapapantagan a gobernador sa kanyan. Ubadi so Abu Ubaidah Abdul Jarrah na penuto si iku asyara mubasyaruna fil jannah. Ayamana na ped si iku 10 abisip si an Rasulullah ada sirang pemamatay na pumakasunod siran sa iko surga. So oryanong kiyawapan to Abu Ubaidah Abdul Jarrah na ayam manamya kasambiun sa kagugubernadori waliul ahdi na so anday ni na Muad nul Jabal na sukman sa Muad nul Jabal na miyakat tinugdam si isang yang punto oras na taman sa miyawapat sa kanya man sa ayam manay ni kawapatian na kubi na so kiawapatian na miyakasambit man so Amr As aronon miyakwa aanday ni na bisis o mga tao agyang kunto at tigyan na tafarraku watajabbalu ay mana na blablagan at tigumuad ng Amr As nagumpangin panawang kanu kakagyagyan ka Yakubid na ayat tigyan ay kedigyan naguayay tangdian na sumanga manusia sa ikudiran kapangapag-Bible. Sa ikumasaw Marwan nul Hakam na miyasugat siran mambu taon sakit sa ayam yang gulaw lang na ayam na sewa Marwan nul Hakam na sa idin pagiga sa idin pagpangaturog sa isagyang kutualiyaw ako dayan sa ayap suan yan na di din mananar sa pelalakaw din na di transfer nasa din sa anday ni napagtamanan ng narunod din pagpangaturog sa isagyang kutu mga kagagawin. Yang kaya misal na miyasugat na anday ni na taon apo pinutulun Ibnul Hajar al-Asqalani nagyang punta kaya sugat yan ang taon na ayaw mambu amiyang gulawla nagyang punto aanday ni na miya baluis sirang akya panagila nilang agyang punta mga panyakit sa isagyang kaya masartanoy man to nagyuti sa pagpagtumang nintano sa ikwallah lalayon tanu di pamangnin sa ikwallah ay lidas tanu niyanon na ayam wala na pumangnin tanu sa ikwallah aande ni na sumangat tunganay tanu mga sisipag tanu ang mga Muslim ang ipaparatiyaya napakalidas niyan sa isagyang kaya mga panyakit kakagyesuallah nas kanyan kumukontrolo may sabab saya nanduda na kan agyang kaya mawuduakan ama pipikirakan apang discuss mo sa isagyang kai at taman agasampayan sa ikuras tanu sa isagyang kaya kaya pakap mamasaitan ayay sa amyang pikirakan amawuduakan nagyang kaya inaloy sa isa kitab amasailul arba' allati yajibu alayna ma'rifatuha ayamana nagyang kaya mga pakay si upat agyang kaya masailul arba'a mga pakay si upat sa ikumanusia na wajib agyang kutwa kapang nalanyanon o di na misisita nagugailangan agyang kutwa kapag ganadanianon uwanto na unon agyang kaya piron amasail al-arba' so wagamantan wagama Islam nagusumanga ulama na ayak kini surat nila ron nagtigyan na al-masailul arba'a allati yajibu alayna ma'rifatuha hiya awalan al-ilm at-thani al-amalu bih at-thalis ad-da'watu ilayh ar-rabi as-sabru 'ala al-ada'i fi ay mana nabi sikai ang kailangan amaknal manusia
sa iko kapapadalmiyan sa isagyang kaya dunia. Sa ayat pitiro, agyang kaya kitab na ayat tigin ang mga masailul arba', mga mas'ala, mga pakay kailangan sukapang nalaw na kaklase. Paganayro na tigin na klase niyan na alalom, yung kai aanday ni nakatao. Kailangan na sukatao na mapangnal umanusya na gumapagana diyan, kakagiwajibun sa isagyang kaya kapapadalmiyan sa isagyang kaya dunya. Yung kaya katao, nakatawan tanwa swagaman tanwa agama Islam na aya sabab akya bemberian nagukialang kapian, nagwande ni nakinisampay niyan sa isagyang kaya masatan iman to na sabab chiko kaya pagana daw na umyang aunang, nagusuan day ni nakiyang galbagaw, umangat tao akapapatutan agyang kutakan galbagan yanon. Nagyutumampuy sabab apyagan na dilan agyang kayap tiron akatao na minisampay si isagyang kaing amasat tanong imanto sa sakat tanong man idiyom di maganan. Yang kayap tigin ande ni naayon. Yang kaya katao na talwa pasudan yan. Talwa ande ni nalakadan yan. Paganayron na wahuwa ma'rifatullah sa kanyan sukap paganadan ka katukawin kasi kung wallah wa ma'rifatun nabi nagusukat tukawin kasi kung nabing ka wa ma'rifatun dinil islami bil adillah nagusukat tukawin kasi kung agamatan wa agama Islam sa giyang kanan apaganadan ka apasudan agyang kaayakan takwat talaw nalangon din bulalan sa iku mga karin na nagusto mga tanda ang mapapadalam sa isagyang kaya Quran nagusto iku hadis o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aya pagampaginay apintiro yan nagyang kaya ma'rifatullah katukawin kasi iku Allah inuto nakagya ayamataan na sumumin ana paratiyan yan na kailangan nakatukawan yan uwan tunaunon ikipabantag niyan sa iku Allah. Sabut tanian o ang tawaunon sa Allah. Sabut tanian o ang tunaunon iyan di na mga ganwag. Nagu ang tunaunon i mga paparangayan. At kiranin yan sa ikwallah. Nagu sabut tanian o ang tunaunon i penggulaulaan yan. Aantay ni nagasabapan sa isagyang kuto kaprilairon o Allah. Sa isagyang kaya kapagpadalmayan sa isagyang kaya dunia. Akisundian sa iko surga sa iko urian. O antay ni nakapantay niya. O pamakabadang pagilayan, nagubadang pamimikiranan, na sumanga sahabaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na isa adairan dirayno ng nagyang kuto kapadalam kiran o katao, amak kanaliran nagubasabutiran sugi pupantag niran sa ikwallah, na sa imam po sa isagyang kuto akya kanalairanon, na miyaylay suraradiran, nagumiyaylay sa mga paparanganyan na gusto mga galbukiran amiyat tumuiran so kabaya wallah adi subaya aginawairan na ande ni nampiyog tuliran agyang kutwa mga baya aginawairan sa sinang piyang apesyunot sa ikong kabaya wallah nagyun tumambuy sabab amiyas suat suwalla sa ikiran na miya baluy siran aladiwan apad adi pamanuntulan nagudiindis kasan agyang kutwa mga kapiyairan nagugyang kutwa kaya tindusiran ang mga tao ang mga bilangan tao sa iko kapapadalmiran sa isagyang kaya dunia na tamang pansamyatay siran na didikdiyan day na kabaloy siran atak sa iko kapagintaw tanong sa isagyang kaya dunia. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayay ni pangandaw niyang kiran nagyang kutwa kakanalairan nagukasabutayran a number 1 sa iko Allah inuto nakagya ayas sabapian na si Jibril alaihi salatu wassalam sa isagyang kutwa pagapaganay akapakataling umanian sa iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayadin aanday ni na ini sa iyang kiran na sumanga pasudan agyang kaya agama ang pembentuan sa arkanul Islam nagyang kaya arkanul Islam na matatagun ay sa apula usyan nagyang kutwa syahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah so kasaksiin ka samataan ada Tuhan inuntas wallah naguso kasaksiin ka samataan aso Muhammad Rasulullah nagukatawan tanong sa mga tutulan isa din aante ni nakapubaloy utaw a Muslim sa isagyang kutwa kaya baloy niyan aanday ni naskanyan na miya pikiryan ang Islam na anday ni na number 1 na misabutian sula ilaha illallah Muhammad Rasulullah miya panuntul
Ase kumasaw Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Nasi sagiang kutong ada niyang pagkapag Islam na isas kaniyan apagerang sa iku Islam sa isagiang kutwa masa. Ayamana na pagerang na niyan sa Islam. Di niyan bebantangan na di niyan prarangin. Agyang kutwa mga tao adi mamag-Islam. Taman sa tanto niyan absiksaan. Agyang kutwa kengian adi mag-Islam. Maya kaysa alungan nakiatukawan Umar bin Khattab si isagyang kutwa kapilakaw niyan aminin pamangundurun agyang kutwa sakataw amama aswat tigiyan sumubay ka aso Fatima bintul Khattab nas kanyan namiyang Islam. So kiyan garo Umar bin Khattab radhiyallahu an nagtantwa kiyararangitan nasok kiyararangit na piyan takyan suwalay umubay niyan aso Fatima nakagya kumapantakyan na ayan niya na miyawma apong betia anirang sa iko kapapadalmiyan sa isagyang kutuwa biba liwawalay agyang kutuwa sa Fatima na miyan giyan apong betia anirang susuratul Taha sa isagyang kutuwa kiyan gawin ng Umar ibn Khattab na isa amya pikirian na tiginay sinay niya piyakamama sa agyang kaya pong betia anirang nagudang tuwat tigian aanday ni na katero adit na mapumimikiran ubay ni katero ang manusia kagya iya tigian na bibibida ini si ko mga katero agudan to ang mapiakyan kilalapyatian na gusto kiya pakaukitian kakagya sa isagyan ko to masa na sirang na mga Arab silang na mapiakap kasamutayran sa iko Quran taros akyat tulikan o isakiran so Umar ibn Khattab si Saliw na so ande ni na pumpengan daw sa iko Fatima agusok karuman yan aso Habab bin Arad na miyakat tubok so din so kiya ilayan yan sa iko Umar ibn Khattab na miya diri susu Umar ibn Khattab at tiutok yan agyang kutwa paitaw agyang kutwa bubay niyan na so kiya nakainianon na ayam yan pero Umar ibn Khattab nagtigyan aanto na agyang kaya pumbetian niyo nasukiyay layaw o Fatima sa miya kasulad sa Umar ibn Khattab na ninikudiyan sa Quran sa taros adamat bigir o Umar ibn Khattab agyang kutwa rarangit yan nakinwan yan sa pedangyan nagyang kutwa anday ninatangguban o pedangyan na inibentol yan sa ikubenang o Fatima na ayaw mampu amiyaswa o Fatima tumintol Khattab agyo to sumubay niyan na miyang pakagyang kaya benengyan so tingtan wakyang palian agyang kaya benengyan na kagya ko ilayin one day ni na Umar ibn Khattab abtugas surugo sa isagyang kotor kinibentol niya nun sa isagyang koto at nadaran agyang koto benengyan na kiyatag nun sa gagaw sa isagyang koto kaya bentulaon o Umar ibn Khattab na ayam niya tiruyan na tiginaway lakad aslam na sa benar amiyag Islam kami aguswat tigiyan sa karumako nasa din sa penggulaulaan ka ng gulaulaan ka na ayam yan tiro one day ni na Ibn Khattab aso Umar ibn Khattab nagtigiyan na anto na agyan kaya pambentian niwa pakibentian niwa pakiilay niwa ay nuniwa itatapukan na ayam yan tiro o Fatima nagtigiyan na agyan kaya tigiyan aande ni na pumbeti anami na yamassuhu illal mutahharun na daad tigyan apang akapat si iyay nun tasumasosong na daan ka makasuti na sokyan gawon Umar ibn Khattab na mipigus kanyan na misuti na biyatiyan agyang kutwa Quran na sokyabatian yanon na ayam yatiru yan na tigyan aande matatag Rasulullah dulog ng kuniron na ini dulugod agyang kutwa sa Habab bin Arad sa ayam bitiruyan sa iko Umar ibn Khattab na suwat tigyan sa Rasulullah huwa fi daril Arqam bin Abil Arqam na matatagwat tigyan sa iko walay Arqam awata ama Arqam na ini dulugiran nun na sukurian o kiyay layaw ng mga sahaba sa makatataning umaso Umar ibn Khattab na paglinsiran din kumiyan sa ikulikod o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa kalkiran. So uriyan o kaya Umar ibn Khattab na pangin niya na makasulid
na aya pintir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na aya buat tinggi na pangasulit si sagyang kaya sulit akakad na nami nasutaw amyag Islam na aya pintir Umar ibn al-Khattab na tinggi na sabnar amyag Islam na sukyan go no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tinggi na amyag Islam ka na sabutan ka la ilaha illallah na sudin sukyan go no Umar ibn al-Khattab na aya pintir iyan nagtigil na ashhadu an la ilaha illallah bisaksianakan amataan ada Tuhan inuntas wallah nasudin sukyan gairanon namya katakbir siran kamiyak dari mairan agyang kutwa sa Umar ibn al-Khattab adiran kekal ka namya Islam sa isagyang kutwa uras kasabot sa isagyang kutwa kinisabot kaniyan sa igula ilaha illallah ayamnya sabut terung nagyang kaya ande ini nakip sabutan utaw si la ilaha illallah na kailangan na maknalian nagumasabutian kakagya isa din awalaan o manusia na si isagyang kutwa kakukumpirman yan sa kanyan na ayat Tuhan yan na suwallah nakatukawan yan aswallah na sa kanyan ituhan ada din aban yan salyante naguda aban yan inampudan yun manimana agyang kutwa la ilaha illallah yang kata la ilaha illallah na biraw ka la ilaha illallah na ayamana na miyak pakada yang sulang umangat Tuhan da at Tuhan inuntas wallah o di na da absuwasuatan at Tuhan inuntabus wallah sama nuto nagugtuon ka tarimaan aanday ninas ka na bisaksian ka aswallah na Tuhan na mapakada yan agyang kutwalang wala Tuhan datar agyang kaya mga surangat tano sa agama ako mo kuwasiran sa Tuhan nilang nagupuun nilang sabutan so la ilaha illallah na miya pakadayan agyang kutwa mga Tuhan nilang sa isagyang kaya India madak na mga Tuhanon adong panapketoon ka absimbong sa sapi at napketoon ka absimbaan niyan sa walungan at napketoon ka anday ni na ayap simbaan niyan na ato nagyang kutong aanday ni nabsimbaan o manusia na anday ka kumpirman yan santir unian sula ilaha illallah namya pakadayan sulangan umangat Tuhan absimbaan sambil bedoy ayat buat Tuhan karena suallah ada sakutwa yang nag-anday ninaskan yan ay saysa ada ay ng padayak ginan ipaganay ang kailangan akatukawan o manusia awan tunay kipupantag niyan sa ikwallah so Allah na ayak kipupantag nun o manusia nagyang kutwa kapangangarungan niyan na aginawa nagusukap suwasuatan niyanon nagusukap simbaan niyanon sa ikot tanday akap pagintaw niyan sa isagyang kaiyanon niya ginan ianday nina maanang agyang kanan ala ilaha illallah sa irakatan gina na miya kadakdakal aanday nina digatutulikan napaparatiyayaan yan sa Allah ugiid na pinuwis sa isagyang kutwa kapaparatiyayaan yan ang tunay ibarat yan napkeluis si isagyang kutwa galabagyan o di napkeluis si isagyang kutwa katiruyan ay ibarat tagyang kutwa kapkeluis kasi isagyang kutwa galabagkan na ibarat tagyang kutwa kaganat sa lantay kaganat sa lantay di takatawan ng iyada ini ayap tiro na kaganat sa lantay nagyang kutwa mimbuwata sumimbuwata naurian yan na adna bimbu na nadatarwawang ay nanong si isagyang kaya mga lawasay apiter o nagiraw manay nagiyuto na galabog tuwa miyanwis ka kami ang pakaduang kasuwalla sa adna siyarigan ka kaduang adi katutulikan nagyang ka na nasutingtan wakambaan sa lamin digindawan wadong pinapalalamin sa manay sa isagyang kaya masatan may mantong ayap tiro unapal ayap tiro nalal anini nakaplamin nagyang kutuan na isasanggay sa ikwalay ka ang bibila namang adar pauni gilaw manay uman din nagwan nawitan sa panganangkan na pinanaluan kasira nakatesok panganangkan niyo nagyuto na anday ni namiyan wis karoon sabab si isagyang kutuak yang galbukang karoon na adin aanday ni napiya karimbang kasi ikwallah ayay kapadiyan at galwis kaon nagyang kutwa ka pakalabiyang ka sa ikugan ba akan na ubay kasuso at wallah sa ayang kapiakalbi sadang kapakalbi agyang kutwa ka baya wallah nagupuon giyuting gulaulaan ka na miyanuis karoong sabab si isagyang kuto
aande nina kiyang gulaw la ang kaun. Ayap man abtiroon, aande nina katiro amiya Luis kaun. Si sagyang ko to kabubalui wala Tuhan ay gina na di katutuli kan o manusia. Nadatar yan ang paman na kadigrasya. Yang ko to amiya disgrasya. Nanto na imiya tirong ka. Di ka bumaliin ka udah ka sansong na baka pitay. Nakagiyasom yung kasan na baka din miyatay. Katiro to amiya Luis karo. Kasabab sagyang ko to mapunggulaw na nakadro to wala apapasad niyan. Na di mapiyasa ikumumin uban yang panandi tinagyang kutwa kader ay nibgay uwallah. Kakagya so kader ay nibgay uwallah na ayak ya ano yaw na miya adin so kader sa ikuda panakaad na sa isagyang kaya langit nagun sa isagyang kaya lupa na miyaw na din adin so kader sa ayak yaw na niyan na miya kalimagatos ng giburagun. Ay mana na miyaw na maadin so kader. Kapadiyan nagyang kutwa kapangulong. Nakatiro to apkiluis kaun sa iko kabubaluyang kasi iko wala Tuhan. Antunag yang ko to aptiro na apkiluis kaun. Ayay barat yang naguminiraw ka mata nagyang gayakwat niya sakit. Kau upama kadawita sa doktor na petay din. Naman ito, upama kadawita sa doktor na petay din. Nagyang ko to akitiro ang kaun sa upama kadawita sa doktor na petay din. Nakatiro to amiya Luis so nagyang ko to akatiro ka. Ngay no, nabaayabis ang panguyag na so doktor. Di, aya dapat amatiro ka. Apya kay uagamat tanu agama Islam na udah sabab penuwalla sa doktor. Udah sabab penuwalla sa doktor na kepakayaan din nag-iina di makatagas. Nagyang ko to akatiro ang kaun sa udah sabab penuwalla nakagiya so bulong naisibab wala si isagyang kota pamumulong. O di, namiyak tayo mamusutaw. Napitiro ka, tigig ka akad idawita sa doktor. Kawinuit sa doktor na bapatay. Nagyang koto akad tiro ka, akin nila piyatian namiya dusa karo. Ang kayo, na apiaan to na inggulaw laan ka, na suwala na papasa dinian ay sibab yan agyang kotoa, mapunggulaw la. Aya sabab akagawa patian nagyang kutong aanday ni na daw ng kawita sa doktor kakagya ayamataan na sumanusia na sisagyang kutwa sabab na pribatan uwalla sa diniyang kepikir agyang kutwa anday ni na kapakat tegas agyang kutwa tao o di nakakawiyag agyang kutwa tao amay kamiyan dali agyang kutwa ajilian akapitay niya. Di ko pa kay iba tanong penggiraw aande ni na upama po kami awit sa doktor na bapetay kakagigyan ko to akat tiyatiro ang kaun sa upama kami awit sa doktor na dipetay kami adusa karo ayak kaya dusa kaun na ande ni na mas piyak kalebing ka su doktor adi sumyanga din aswallah na su doktor na matagutok ka adin adatar ka amanusia agyang kuto aande ni na ki adnaw dan tarian mo po adi katutulikan adi mapiyak ubading gulaw la na ibarat agyang kutwa kasidika. Yang kutwa kasidika na di mapia alapiat agyang kutwa katiro ka upama ka adin apagaring ka amyawapat. Na miyaw man ka agyang gayay mam na pitiro ka na imam kati susidika agyang kutwa pagariakan sa pangnin kasi ikwallah ay kalimuyan. Pangnin kasi ikwallah sa kalimuyan. Katiro to amin nila piat adi mapiak. Ngay no. Nagyang po to akya kilong kaapanganin kasi ikuwal na sa ikalimuyan na ayakya sa gindi na nagyang po to paparangayan o mga Kristiyan. As so mga Kristiyan na ayatat tarima aniran na ayakap tirima si isagyang po to panganiran na sabab si isagyang po to mga pariran. Ay mana na sininiran. Kadua akya sa gindi ka na so paparangayan o mga siya. Aso mga siya na ayaw mampu ako kumpirmeniran na ayaw kaptirima si isagyang kuto pangniran na ayaw kiran mamangning na suwan din na mga ayatul lakiran. Yun din yan kapya. Ayaw dapat na itsidikang kaagyang kuto miyatay sa ayaw tiroon ka na kanti isosidika agyang kuto miyawapat o pamakay na akan na inaakan o di na amakan sa umang kasimbayang na umang kamamang ni na pedang kasi ikupangning ka ay kalimus kanyan ko Allah.
Kana ubayab tiruon ka na pamangnin karakan kagiyang puto akia girong ka pamangnin karakan na ayam yap mana niyan na ayam mo tirimaan na sopang ni imam sa ditirimaan sopang ning kakasabot si sagyang puto ayang kasyarigan agyang puto pangniyan. Inuto na kagiya sa mga manusia nandeta-detar agyang puto kad tirima awal la sa ikong pangniyan. Kena ubayam ya anu iro na ayam mo tirimaan na pangniyan na si imam. Ayaw po tirimaan ang pangninian na si Ustad, ayaw po tirimaan ang pangninian na si Alim, kadi, kandita-dita, na ayaw mataan, nagyang kaya pang ni si Ikwallah, na sabu sa maalakan si Ikwallah, nag-YouTube kububaya niya. Ayaw katiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, natigyan na annasu sawasiyatun kaasnanil mustil wahid, la farqa bainal arabi, wala a'jami, wala ahmarin wala aswadin illa bitaqwallahi azza wa jal inna akramakum indallahi atqakum. Suwati Rasulullah sumangat tao na marperpangsiran deta-detar siran sakapuro kaasnanil mustil wahid sa detar natigyan o kaperperpang usanday da ambidaan warab agusok na uba Arab suwanday ni na maitam agus suwanday ni na maputi ataw sa ayabuang bidaan niran na illa bitaqwallahi azza wa jal enun tabusok kalak sa ikwallah ama puro agumala inna akramakum indallahi atqakum mataan at tigwallah aya sasakaw na kanrakano aya kububayaan na kanrakano aya kukur matangkor kanu at tigwallah na sumaal kanrakan ayam ya sabudrao na abya ulama abya ustad abya imam na amay kaditan tuwa maalakan sa ikwallah na upamakasag ka na maalakan ka sa ikwallah na mas na panatarimaan uwallah agyang kuto pangning ka adyang kuto pangning agyang kuto ante na apya anto na unon ikarang kunian nagukapasang yan amay kadiyong maadin agyang kuto tipo kalak sa ikwallah ginan dua kaklas sa igida at kasabapan sa kaluison agyang kuto akatiro nagugkalwison agyang kutuwa galabot. Ikaduang, na kailangan nakatukawan tanuuan to na unon, ikipupantagin tanu si ikunabitan wa sa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magnal kaw ang tawa sa Muhammad. Sabutan kaw ang tunaunon ika-importante o kapaganadang kasi ikunabing ka. Ang kaino. Nakagiya sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na isa amia aloy na sa kaniyan ipinapaat sa isagyang kutuwatan tuwa kasupiit umargan abdad na dipatot iba kaniyan masapaat aanday ni na umat yan amay kudin kakatawan uwan tawas kaniya dipatot naman niya panutul asekon sa isagyang kutuwatan tuwa kasupiit tagyang kutuwa alungan na sumangat taw na antunaw nun ipanggulaw laaniran ayaw panggulaw laaniran na pagpabalug siran sa makasapa at kirang ang maaunian siran sa isagyang kutuwa masaatan tuwa masakit kaaya kasakit yan na adnag doon kaataman sa panintilang suwating yan taman sa lubiyan suwating yan taman sa giyang kaya pusadiyan suwating yan taman sa kasadan suwating yan taman salig suwating yan tao adinian kaplang yan suwating yan sa giyang kutwa kararas agyang kutwa alungan na giyang kutwa karigniyan uwaya pag-isian ka nagyang kutwa kagugumpit nagyang kutwa mga tao si sagyang kutwa masa na tantusiran ang magugumpit umani isa na diniyan din mabtulik uwan tunaw nun ibigdadiyan diniyan din kailay uwan to na imasan yan niya panudul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agiyang kutwa tigi nakapakatindig umanga tao sa isagiyang kutwa masa na da abayran mga didar kasiran na kitatalan diyang siram sukyan gaun o karuman yan aso Aisha na minisiyan sa iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa ayam yan nagtigi na hay Rasulullah anto na iniyang betadami at kinumabis ang manisa na matatalan diyang katiyad tiginig kilayo isa sumdiyan na ayam inisambag o Aisha
ayam ini sembeg Rasulullah sa iku Aisyah nagtigi na hay Aish lingkad na nagtigian pagpangingisian kasabab sa iku kasumpiit agyang kutwa masa kararas agyang kutwa bedad nagusukas sakit nagtigian naman pumikir uwan to na ibedad o pagaliran nagudinang panmabsigi pa uwan to na ibedad ama ulaw layran kasabab pagtigian ko kabibisi umanisa sa ubabubakan da si isagyang kutwa siksa sa iku kagagdaman yan sa isagyang kutwa kasakit agyang kutwa siksa yuto kong ibedad Oriyan yan na sumangataw na ayaswa niran nang binugsiran sa makasafa akiran ayamana na ayagtiro na makasapa na mapakalidasiyan siran si isagyang kutwa naraka na ayaku na mapikiriran nagtigiran na sumunta no si iku Adam alayhi salatu wassalam kakagyasong Adam naskanian na anday ni na ayat tanong palukluksan agus kanyan na ayat tanong kapakapuon na sumungsiran si iku Adam nagtiro niranon ahay Adam na sampa at kamingka na ayak ko naman tiro Adam alayhi salatu wassalam nagtigyan ausak nagtigyan ipagpanganinin sa sapaa na mataan nagtigyan adyakan sa kanong kasapaat kaapi at tigyan agya ginawa ko na ipagkalkakan ayas sabab yan nagtigyan nasakan na ipagkalkakan uba ako kilarangin tiyukad nanakan kakagya sa wapantigyan sa piyakap pagintawa ko niyan sa ikuanday ni na surga na sabab siya isagyang kutwak yang gulaw-lakon sa lima piya na miyak kaawa ako ron na iman tuwad tigyan na ipagkalkakan surarangit ukad nanakan ubas si irakan makata na sa isagyang kayamasa Oriyan yan nasalakaw asungwaniran sumungsiran sa iku Ibrahim alayhi salatu wassalam sa tiro ni ranon at tigilan na hay nabiula Ibrahim sa kaswama amya nabi nagusakap na tigilan na bulayong kaawallah na sapata kamingka na ayat tiroon o Ibrahim alayhi salatu wassalam na imantu at tigilan na ipikal kakang surarangit o kadnanakan sa ubabad na makatanarakan si isagyang kayamasa na magmunik purya sungwaniran na so Isa alayhi salatu wassalam sa ayay sungon agyang kutwa mga tao nagtigiran ay manto na ayay ni sungamir ka na pinganinami ama sapa at kamingka kasama patigyan nas ka na nabi abigang kawalla sa pamumagayan inadeng kanya nagtigiyan aanday ni nainabu na daama nagwaya malaunad tigyan na biyanoy kanyan apod kawiyag sa miyatay sa ikong kiyawapat umiyatay na sampa at kamingka na ayaw ko na magtiro Isa alayhi salatu wassalam nagtigyan na ikalkakan surarangit o kadnanakan ubas sira ka na makat ka na imanto at tigyan na diyakan sa kanong kasampaat na ayaw kon amang gulaw na agyang kutwa mga tao na si isiran makasong si iku Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sa mga nisiran sa sapaa sa iku Rasulullah sallallahu alayhi wasallam na urian o kadtiro ay ranon sa tigiran na hey Rasulullah na sampa at kamingka na amay kun kamakadtiro agyang kutwa mga umma na sumujud si Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sa gumura o sa ikwalla sa kasusujud yan na amay kun kasumusujud na makan sa suara si Rasulullah sa ayaman giyan aswara nagtigiyan ahay ori penakan abkebubayaan ko murid purya nabi na bengong kadin na sad nagtigiyan sa sipaatan ka na sapaatan ka ka insyaAllah namanya sapaatan ka amanan nagyuti betad o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ino kailangan akatukawan tanuuan tawaw nun si Rasulullah nagwan tunay kitupantagin tanuron ayah sabab yan nabatanun yan din kasapaat amay ka din tanong katawan uwan tunay kitupantagin tanuron na datanong mamunggal bagas sa mga galbagyan datanong gulaw na aswan din na mga paparangayan yan na ayamala na daakatawid tanuron sa ikong kapagkatalinguman tanong sa isa anuan amor apya sa isa giyang kaya dunia na ayag kububan ka nagyang kutwa katawan ka naman sa isa giyang kaya katatagutan sa isa giyang kaya dunia na piya sumanga impiyan
na aya pagampaganay pagugupan yan, nagyang kutwa katawan niya. Upama kasi sa opisina, namiyakat taling umaw nagyang kutwa katawan niya, nagtingin nagugupang, way kakagiyang ginawa yan. Kadua nagugupang, way kakagiyang tatadumana. Katalo nagtingin nagugupang, way kakagiyang sabot, siya ikala yan ikipantagrak. Nagupundi ka kataw, yang kutwa tao, na margin ubang kakaugupiya may kada makatiro ka. Nadatar mambu, si isa alungan amo. Kailangan nasabot ng tanong uwan tawaw nun sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si isagyang kaiyamasat tanong man itong natantong man na niya kasakit-sakit ari manager ay gila na niya kadagdag la mas katawan yan so kanaugaw importante ang paliugat so kakinalan niya nung adis sunabian nabinian nagusukan na niya inaman gila Nau pagilay kasi isagyang kaya masay man to na banda nila bang sumanga kangudaan adi ikutila sada mga pangadi kabanian katawi inabinian isyo kau wantay nabing gaurak na aya maptiruyan na tigina dia kung katawan kadarang nanan may pangandi usay eskwelahan nawaya pag isyo kau na anding kining bawataan sa ikiduktor si Rizal napigusay niya. Tingin na aya kinimbawataan ki Dr. si Rizal nagiya ayay na i-Dr. si Rizal nagiya aya ama i-Dr. si Rizal nagiya na isya kaung manatiya andi kaya pakataling umay madyalan sa isa Pilipinas napigusay niyan aya kaya pakataling umay madyalan sa Pilipinas nagiya aya kaya patay imadyalan nagiya aya miya kapatay ki madyalan nagiya aya anday ni nadar paapiat tayan imadyalan nagiya nawaya pagisyan kau na anday kining bawataan si ikunabing ka as Rasulullah na aya maptiruyan na tigay na dia kan katawan kada kenanan man nagdarat ni Panginoon aya mana na muslim ka at tarimaan ka muslim ka ipagisir kasi sa giyang kutwa kumur sa ikuan din na ikalatap agyang kutwa ande ni nakatanggunir kasi ikuy sa atutulog na anto na ay pagisir kasi ikunam apakaisir na manabiyo ka ang tawaunun inabiyo ka giyang kutwa kipagisir kaun na mustahil ubang kamasambag adang kanggan pagkaagiyang kutwa mga paliwat yan. Mustahil umang kamat pero ayat Tuhan karena suwalla adigap sembayang. Mustahil umang kamat pero suwanday ni na Allah ayang kat Tuhan adang kang gulaw la sa mga paliwat yan. Mga pagariya, si isagyang kutwa kakepadalam kasi isagyang kutwa kubur ka na di ka kalimuun na wala ada aparat niyayang ka. Dangkak na nasukad nan ka na gudang kak na nasunabing na si isagyang kutoras na magukit kaunsan kaman amargan si isagyang kuto kapag isiil ka manong kaman pikiran si ikon si isagyang kuto kapag isiil ka napagat taling umar kasumungkar agus sunakir agyang kuto dan pagkiran kudairam panakapakaw man ayakap kengang kaun na datar udalendig amyakat tanu-tanu datar usiin bubeto sa tangilang ka pagkataling umar kasumungkar agus sunakir agyang kuto matayran yang kuto matayran na ayak yasay barat taniran na datar o kilat-kilat akap pumerperkiran aayapan abun taniran naguayapan andi ni nailairan naka nagyang kutwa kadig aapoy sa isagyang kutwa kapkirarang itiran naka nasukon sa mga tao adi ikanim Allah na andi kagiraw umungkar agus sunakir aantawaw nun ituhan ka na ayakon amat pero agyang kutwa tao nagtiginas ka din ituhan ka kasabot sa isagyang kutwa kalkir na anda ko ni kangaw numungkar agus sunakir sa ayam bitir iyan na ayat Tuhan iyan naskani siran ng gelantang niran na pelalampit niran aande ni nato putaw at tumbag ami pupuun sa neraka biyakan kayaw dito ibarat yan biya kay tito asampot sa isagyang kaya dunia biya kay sana
Manu ini miyatin depan masjid Jamarawi. Maganda ako sa tra. At nami pagida yang na tanong katawa bubay. Tanong katawa bubay ya. Nagyang kung nami pagida yang na tanong katawa bubay. Ayak kia beri kagyang kaya tra kakagyang miyak winter sa ikupikuan. Nagumakabrik tong kawagyang kaya tra na inuyin. Ano man sana di makaiktiar na nangulang kami ruminisong kutsaw na. Yan kaya tanong katawa bubay mi pupantagang si Layap na miya tiruiran na kanong basiran miya kagilaw. Aduh ya Allah. Kami yang kagilaw siya. Oh my gosh. Kenapa nung may gada? Oh my gosh. Sa tingin. Aduh mi pumatay. Tanong. Naman itong. Sabab sa diyon malalaya magyang kutwa nila ka. Na ay dapat ka makaw makasisagyang kanan ako ba? Ading kakatawan na gudaan day dinabang kakyapang nalasay ko kadnan ka. Inumanga day kasambag ka sa mapya sumungkar ang sunakir. Asi isagyang putoras na miyag tagur ka so kalak na gumiyag tagur ka so pangandam. Si isagyang puto ka pangatan ng mayroon ka. Naman ito, mga bubay ito ka na miyag tiruiran na may gas. Sampo ito. Nasa isagyang kaya masataroy man ito na miyag kadagdag lang mga bigda sa tra. Aandin ni ba niya bunga kining naknaw magpangagila Allahu Akbar La ilaha illallah Subhanallah Masya Allah Kaayan na magtiruyan Nanti ayo miya matay tanong Sa manutong Na miyada Agyang kutuwa kakubansang kasi ikwallah Napipikirang kaaurit panuwallah Asa isagyang kutuwa kiyala Yang udila kasading kakakubansa sa ikwallah na makau makasih sagyang kanan akubur na detarya. Kasih sagyang kanan akubur na sobraw nakagelat kagyo to na matag miyang sagatrak. Na ay dapat kamay kaayamay lain kanang kumakad gamantannya. Na maawit kami ketatasaan day ni nabentol. Na ayab teruun yan nagtigi naman rapuga. Na ayab ko na magtiro tada para tiyan yan nagtigi naskad ni kadnanak. Isa nuwan kay Tuhan yan. Nantigay na ayat na Tuhan akan naskah. Karki ano to si isagyang kutuwa bentad. Na ayam yang pikir yan na ayat teruun yan na Tuhan yan. Nagyuto ka kagiya sabab. Sa tigay na kanu-kanu na uwa akun yang kapiliin. Adia kun yang peranagin si isagyang kayakia pakamasan. Gitu. Na si isa ano nga na mauring. Na mustahil uba ka masapa at Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ading kakatawan. Huwag tawas kaniyan. At yung paman na ba kaniyan na isirpa ata? Adi kaniyan katawan. Api aso mga bisita yung gila. Nagupun giyang kung tuwa bisitang ka na di nga katawan na yung gila na manunggod na kapag asundang kang patiga ubabib na imanining. O di na ubabib na imarata. Yan nakagiyas sabot sa giyang kung tuwa di nga katawan. Na ayaw mabdala o kaong natika. Ano kabsa imakapupo. Nalamat tiro yan natikinay no kasi ipumisita antawa no ipumisitaan ka nalamat tiro yan menanggilaw kau na nang kay no bes kaanto na isa ba baka pumisitang kau na maano ini yan namurip-purip manamagtiro ka na antawa no ningaran ka na nakatukawan ka nagtigi na antay kiwa takiginan na makasal sila rin nagugabu makagilaw amya kasari ka sa kabis na kepakain na sumulika nalasay ko Rasulullah na detaro po niya kargir kinamaikan giraw ka aya Muhammad nasakan na umatakong ka agumiraw umatakong ka na antawa ko anto na ipakabitadakan na ay dapat karo tanto niya kargir ginumpama nagkasambag ka ipigum gugabayan ng sa isagyang kaya dunia na din kakatawan sa Rasulullah anta yamayang nagwantay na yan gina ni Marvin sa isagyang kaya ko kamay kapiyakasal sila karo Neno mga day kisel sila nga. Ugiraw sa Rasulullah andi kinimbuwa ta anrak. Ugiraw sa Rasulullah andi ni na anda ko inimbuwa ta ino mga day magtiro ka. Nagupun din ka katawi. Napatok terak ka akap paganadang ka. Nagukatukawin ka sa ikunabinggaw anto na unang ikapakaptadir. Nasir katanoy man to. Namiyakadakdak lagi niyang katawan sa nabinian. Anto na ipaparangayan unabinian. Anto na unun iina unabinian. Anto na iyama unabinian. Na dinian terunas kanyan na mu'min. Na naman sa mga suratan sa agama.
na ayaw betadiran na apiagyan ko to adisyong sa simbahan na upag-isain ka na katawan yan o anto na unong Old Testament nagwanto na unong New Testament. Nauniyang katawan. Nagito na adisyong sa simbahan. Nasira katanong namin yung kadagdag na tiyong sa masjid na isa kaon. Wantay na biniyan na tingin na suami so Muhammad na antay amayan. Naandam niya gintaw sa Muhammad. Naandam niya tayo sa Muhammad. Naandam na nabangan sa Muhammad. Nadi niyan magtiro. Naandam man ay kakasapaatar kau na bingka sa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yun to. Sama na to. Na isa kailangan nasabutan tanuuan tawa sa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naidapat ka. Upama ka andi ninisir kanya. Tigyan na kagiya pag-isapaat karakan na antawa ko. Namya kagiraw ka asa kaso nabiyakan aso Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abituan sa imamur rasul. Datuk mga sub. Namya kagiraw anak piyo. Na nakagiya katawan ka na antawa iya maakat. Namya kagiraw ka man aya ama ka na so Abdullah. Aso Abdul na nawataw Abdul Muttalib. Aso Abdul Muttalib na wataw Hasim. So Hasim na wataw Abdul Manaf. Taman sa minisan silang ka na ayay na ka na so Amina. Aso Amina na wataw Wahab. So Amina. Isiliyan ka. Andi kinimbuwat taan rak. Namya kagiraw ka ayak kinimbuwat taan ka. Na sa iko'y kasapuluh agudu sa iko Rabi'il Awal abituan saragun ay lipante year of elephant sa ayak-yak tuwiron saragun ay lipante na ron minipantag so kaggebaaw dato sa isa haba sa aso Abrahat sa isa makaapiakit pulang siran wallah sa ayakatan tuan yan nagyang kuto katir wallah sa isa Quran alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil taman sa isa gyang kuto kapusya na benda makagiraw sa Rasulullah na natin kakatawan ako niya isiyan raka piray idinak namya kagiraw ka ayay didigasak yawapat ka ng 60 agutano ana benda may kalamu niya ni pagisi napkasembag ka namya kagiraw patut nagyang kuto kasapat ako so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naskaniyang po inabiya malaigagaw si sagyang kuto oras inuto nakagya ayam pengelinian sa iku Allah na makasulod sa mga umat yan sa iku surga langon. Naman, yan pa ito. Asay kung sa isang yang kunto masaw. Isay na yung milalabitan, mga uri ang mga umma. Ay ni kasigi Musa alaihi salatu wassalam, kuha niya mayrat sa Rasulullah. Apat sa minigura uwan din ni na Musa. Kagya kumisampay sa Rasulullah sa isagyang kayay ka na malapis alangit ang dudunun sa Musa alaihi salatu wassalam. Kay kumakasagad sa Musa alaihi salatu wassalam na inisaan one day ni na Jibril. Hey Musa, na inukap pakasagad na ayam niya tirayan nagtigyan na pad amin isagadakan na siya tigyan sa isagyang kayak kiyay laya ko si kumuripurya nabi. Aantay ni na silan na muri-puris silan ang mga pagtaw na uriyan o kapamatayran na tanto amay to aming pagintawiran sa isagyang kanan akubur kasaya tigi na sababian na muri-puris silan akit na gusi isagyang kanan akubur sa mga umat o Muhammad na silan ikunaw na pamagitungan apakasunod sa ikusurga. Ay man na nagyutim ini sagidumusaw kakagiya so kung sa mga umat o Muhammad nagkuriri silang mamatay. Ngay no, nasa katanuman ni niya uriya umma. Ayam yaw na umma na so ummaw Nuh alaihi salatu wassalam. Taman sa iko ummaw Isa alaihi salatu wassalam. Na ayam niya kapiyapiyaw na makaumatan sa isa alungan amaw rin na ayam pagapanay apagipagitong o Allah. Aanday ni na mga umma na sa umat o Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ay mananan, sa tanwi di tanto akandi si sagyang kanan aanday ni nakapagintaw ahayat al barzahiyah kapagintaw ada kapatayron agyanan so kakapadalamtan si sagyang kanan ang mga kubugtano inuntong nakagya ayas sa babian aditanusan akati na mamatay tano na bangkit na dunia na ayap pagunaan magitong na sa mga umat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so umat o Muhammad na anto na mabuhay betad o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayak ko na betad yan
na amay kaanday ni na bumagitong suamal na sumong si sa siratal mustaqim na mukitod. Siratal mustaqim, giya ko nagyang kaya siratal mustaqim na ayak kinirupa nun akia panutulaw sa isang yang kuto sa patut tafasir. Nagyang ka na nagtigi na siratal mustaqim na may to adisubuk. Siratal mustaqim na may to ko nagigiyang kayabu na magarang adisukampilan. Di yung panpagkatana agyang kutuwa ante ni nakisugatun na miya putol din adaw panmakatan. Yun ting betat agyang ka na siratal mustaqim na amay kon ka maka mukiton sa Rasulullah at bumagitungan so aman o mga umatian na kumadin si isagyang kutuwa tibaan apay tau asurga agugyang kutuwa siratan mustaqim. Kakagya isagya panutulaw isagyang kutuwa kitab namukit kasi isagyang kutuwa siratan mustaqim na pangapupusyamun so mga tao na si pumangata na sa isa naraka. Nagyang kutuwa siratan mustaqim na tantod na malibutang agutan tawa mapuro na piyak ka nakalak agyang kuto aande ni nakabugni niya. Ay man nagyang kuto kabendilgian na piyak ka nakalak. Na idapat ka. Kung pamakas ka na malakay kalik. Ay pensuana nireviews yan. Ada para tiyan yan. Makaumaro kiminintama. Katiok kel kanyan si sumya kay itu adegan na ayap na may kaayaman gian nagyang kuto adalag. Agyang kuto na nakajihan na matanto piyak ka nakalak. Ada kay lay kakatanto malibutang. Namukitong kun so Rasulullah nagyang kutuwa siratan mustaqim na andin ni karipagan kau nagyutub ni paitaw uno anday nila surga bab al-jannah nauriyang kuno kapakadunggo yan sa ikupaitaw o surga na dengan ayamana na tumindiro na anday katindigian roon na tumapnay si ikwalla sa pamanganin niya nagyang kutuwa mga umat yan na makasunod si isa surga na ayak ko na mambuagas wa mga umatian na tundugni na ayak ko na mambuagas wa mga umatian na tundugniran sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tanto madaglap kepusungun si isang yang kutuwa naraka nagito din mambuhi kaya pakapagintaw niyan si isang naraka la hawla wala quwata illa billah. Giyap managyang kutab pumanganin o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayam mampu pangkalidas no wala nagyang kutuwa mga tao ayaw bitadiyan na piaratiyan yan so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagpiaratiyan yan so kadnan yan ay mana nagyutip pakaripag nagugiyutip pakalidas so mansur tawa manawan di lalag kaadni gila kwa na punggila nagudin kapi ako di biya kasimbayang kadita nung umamin si isa surga nagyuti diligado ka kaya di mami kakagiya katibasan yan na di mamin si isa surga na makaumarong mapugin kami yuti kita dia ikadua so mga tawa mga lalawan di ilalag ada din abayran tadum nagudayran din panagutya pa so simbayran sa ikwallah nagyuto mga pupuseng ro nauriyan o kapangapupusengiran ro ng berang-berang akapangabuat tira ay manan na ayak apa kambuat dagyang kuto mga tao na sikilay si sagyang kuto adusa niya nagyang kuto kay to adusa umanisang nagyutok man ikapakapses sa liubiran aande ni na makapambuat siran si sagyang kuto naraka na titay siram man sa siratan mustaqim eno ande ni na suwagaman tanwagama Islam na isadun aande ni na piyang niniyan nagyang kuto at tigyan na ihdinas siratal mustaqim ihdinas siratal mustaqim ino to nakagyeso di sembayang nagyang kuto kapengnian yanon akapembetian yan sa iko suratul Fatiha at tigyan na ihdinas siratal mustaqim nagyutong din mambu ikapakalidas sa uwang na sa iko siratal mustaqim sa iko kapangatalinguman yan sa isa ang dininan mo gitu. Maknal kau antunaw nun ikiya pagintaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kakayaan ka makabit. Pengenalan ka. Antunaw ikiya pagintaw Rasulullah batikaw. Nakagiyadit ko nas kamamuna di kapiman ko. Ubabid na umapda na di ka di sembayang nada kibitan. Kaanden ni kadulung-dulungir ka na miya kapaman ko kan.
Kena begitu dia pagintau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaso Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na inutan tua magaan. Akia para tiaya aun umangat taunian. Ayah sababian na miyay layran agyang kutua kapia betadian. Miyay layran agyang kutua kapia paparangayan yan. Miyay layran agyang kutua kapia agyang kutua ganabakian nagyuto mampuy sabab amini sasway su Rasulullah sa isagyang kutua mga tao sa iku kauntunian, sa iku kasasarigiron, sa iku kapapatiisyan, sa iku ande ni na kapapadal mo na agyang kutua kaya sa iku Allah nagyuto'y sabab aande ni na miyay lay mga tao na piarat yayayran. Su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam napatiis sa taman apatis. So tingdan may sport. Di pero sa kabugugan. Nawa si isagyang kaya masatanoy man to. Amiya kadagdagla, miya kalalay, istak na langon ka pamugod. Ginaba mo miya katuna sa umanisa. Si isagyang kaya apiaan di darpan na ayad na pigis ka diyan yan na antunay kapakabili bunong pediyan. Na nawaya panutulin yan. Nasaitan na miya ilay niya na ayaw mabuhay nilawan na nagyang kuta pa diyan na tingin na sakan na tarabuso miya ilay ang kay kuntun. Allahu Akbar. Kailangan nakapananggilaan danwan. Kapadiyan na miya kadagdag na ayap kebubayaan yan mamanutun nagyang kuta ada benaron. Nagugyang kuta andi di nakapamrak. Naman, sa isagyang kaya masatanoy man to naigira. Namiya katuna song ginawa malagi di ilong kasakangudaan na baguat tao anday ni namanguda na ayad na pinutulin yan nagyang kuto anday ni nakapamra. Madagli ginawa namiya nutul na tingin na sakni ni daan ni nagiya orian yan namiya nutul mabuag yang kuto ada ni na tingin na madidis ka sakni nagiya ay dawa namiya kapenawan na nangunod to kapamra. Ande ni na pinggulaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akabukkagan sa isagyang kuto masanian. Sa isagyang kuto kindulo na niyan sa iku Islam sa mapayag. Tiyawag yan sa mga tao sa isay nga daamag ka. Adumiya po sa isa sapa. Kagiya ko mga timot-timot sa mga tao na ayaw pitiro yan. Nagtigo Rasulullah. Inupiratiaya anak ko niyo uwad na tiro akor kano imanto. Na ayay ni isang bagiran na tigilan na naam. Uway piratiaya anamis ka. Ayas sababian. Ma jarabna alayka kadiban mundu nas'atika ilalaan. Ayat 3 yan po ito mga tawag ang piratiaya amir kaya Rasulullah. Ya Muhammad. Nadadin aminip masa yamir ka akatir o akabugagan sa ipuun ko kaya pagintaw ka na taman imanto. Sa manuto na sumangat tayo sa isamag ka na ayadin misaksi na langon sirang sa ipuun sa iko kaya pagintaw o Rasulullah na taman sa isagyang ko to kaya da po yan sa isam anday ni nasapa na dakod na bayran nun miyay na niya panutulian na kabugagan na ayay din o Rasulullah sa gyang ko to oras aanday ni nakiyakan duniyan si isa sapa na sobra 40 ragu. Sobra 40 ragu. Na sobra 40 ragu na bisaksi ang umangat tao si isa maka din mga pamukul. Naman ito, sobra 40 ragu na kaya pagintaw niya. Na sera katan. Asa isa giyang gaya, masa tanoy man ito, napiya sumiya kay ito otak na miya kapasa-pasay ka pamukul. Kaino ito, nakagida man tarbiyawi na yan. Ay kapitiro ako rin sa daman tarbiyawi na yan. Nampagan ini tarbiyan yan nung nakapamukul. Di ka pamukul gigiray sino tatigyan na uraw. Nasikat siya wanayo, kanayin watigyan, amakaw-makaw na bangus ka di ba ningisa kita. Miya kaw mamamusaw na natigyan na uminandi kita. Natigyan na bang apis naman nagsubang biro, miya gubak pa niya, miya tutong. Sama nung napiyamukugan ka. Yang kutuwawata na ayap pagampaga na yan ini pangandaw kaunay na nakapamukul. Na minipang katiman to na ayat tarbiyaw wata ayat tarbiyaw na sa ikwata yan nagyang kuta di benar ayat tarbiyaw na sa isang yang kuta wata yan nagyang kuta kanalalungan inamano yang ada-ada na wata ay gira niya kasunga magda sa hiring na gira na suwina
napiakan dirian suti na natigi ini ketian nagyang kutwa hiring sa isagyang kutwa ubay tibi na piakan bintay niya yang mabuag yang kaya wata napipikiran ka agyang kaya utakian na datar agyang kutwa belang puas kasit ada bau na matatag na anto na ikiya gugunaw niyan nakamintay sa telebisyon na ayam yay na yan nagyang kaya kilika sa mga bubay dito mabuhi sa bapay gila kung namiya ka na nadang ka mapis sa ikwan din na mapi abadad kasabot si isagyang kunta akia gugunaw niyan nagyang kunta kalkas namin beloy maputarkas yun isaan din nina sampulya udi napiyakaw kik ka sa pangangalak suwata ka sa ayay di pangangalak kaw na kanaubas wallah ginawa na madakla andin ni kagdaman yang kuatayan nam yang agidos tiga sancho nggak na saitan san tiyan to na mamimiyang gulo na ay mini pangalakaw na saitan kena ubas wallah upama kami yang agidaw ka digadisa mo kapigilain ka wallah na namiyak pamula sa utakian lagi yang kaya Allah na si ko kapagalayan na minisiyan ka entah bisa yang kaya Allah namiyaw sa ingaw na swalla na ayat Tuhan namiyak tagu si isag yang kaya pamikiran niya na adem bisa Allah ayat Tuhan naman so mga salafus saleh na ayat pun apagapaganay ay pininilan sa ikwatairan na sukalak sa ikwallah nagusukapanan kilay si isag yang kuto aanday ni nakapamukag ang beloy sirang akasasarigan na ayaw mabuang biyaso ayran na mga wata amay ito pa namin bubuhat ang mga bilangat tao na mga pipi ang mga wata niya panutul adin ko na wata may ito awata salafus salih na sa isang yang kung takaplalakawi amayan plalakawi amayan na siya gidan amayan na di niyan panrapuan nagyang kutuwa kiluan kutuwa kiluan sa seda o di nabiyan to na kiluan na importante na kiluan kay kung naninian panrapuan niya kagiraw kung suwama yan nagtigi na hay ikaritang ko na nagsuan ka nun nagtigi na amakulay na pupenrapuan na kasabang pagtigian sa madakal aanday ni na mididiketon apupot na inuwag nagtigian pupenrapuan kaamayan tigian katag unon agyang kutwa kiluron na ano nagtigian di pamukuga ulit na di pamukuga sama nuto na piyan rapuan yang kaya nung di Cuban agyang kutwa pupot na pupot buto wata abilang ataw amiyan daw sa iko kabubaluin yan abilang ataw ayas sabab yan nakagya ayang belalok siyan na bilang ataw amapiyay kamalian sa wata ganito ibarat yan nasir katan ay dapat kasi sagyang kutawata ka ayap yakin tuday na kau nakapamantek upama ka di kilo kapadigang ka na napiyak ka kilo ka na tiga gifter sa kau bakit tiro to paso isa ka kilo apa bating nga tigyan sa isang agramos ababo tigyan ka talo sama nuto namiyak ka lamang musiwata ka namiyak pamulaw to sa isagyang kaya po so iyan na upama kamakala nang beloy mabuha padigang naknaubaya penabantang yan nun na isang agramos at tigil na pangaduang kung agramos kay man ito nag-iilitis Allahu Akbar Masya Allah So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na uwayap pagilay nagyang kutuwak kaya paging taunian piyakan degang o Khadijah kagya ko pakadilibir niyan sa degangan na ini pamumasaw Khadijah ayabu umiyaw na makaw makulang-ulang udumini ni birsa digangan si isasam na Rasulullah amiyang pesan yan langun sudigangan yan sabab sa kamudaan na ini isa o Khadijah si kung pakatutundog niya nun o di na pangaulot niya nun na sumaysara tigyan na anto na iwaraan o Muhammad ay nuwa ikunaw na mga besa aswat tigyan sulangon o pintiro aknon aarga o digangan na nangunian miniuma ay minisembag umaysara nagtigyan na suma nagtigyan sa Muhammad na sukya pa kong pamisi isasam na supintiro ka arga o digangan na din yan din umani pagi ayam na bitad si sagyang kota masa nandilibir ka sa digangan na upama na sotiung busan ka sa digangan na piro niyan ka kati su digangan na ayar ka kanon
nasana dagu sarapi ko umanikilo upama na dipindi sa kapisa ang kauro na ayap kesuayan na sadya pinabaan kau na kay sabot sa matay ay pinalakaw rong kapinaulan na ad na misampay rong napitir takpian upama kasana dagu sarapi na miya kau maroon na tingang sawate so kuman sa Rasulullah miya kau masih isasam na tingin na kati sudigang anayar ganyan na sana dagu sarapi dan yan din ande ni na adi na so Peter uno Khadijah ito bambu isa pa pamiya kapesa nakagiya ko panudul nunto umay sara sa iko Khadijah na isaw to ay ni pamamasan yan at tigil na mata anagiyang kayak kang udaan api akan degang akan nama maatitu kasasarigan yun yung bitadiyam taman sa kagiya ko pakadilibir niyang mamperuman amat tiro yang managyuto na ayaw na miya pikir o Khadijah nagtigyan agiya isumurit purya nabi sa iko kaya pagir agyang kutwa takidyan saban yan nundin Peter at tigyan na hay Muhammad na ino kadib pengaruma natigyan na diya kung makapengaruma kada tamuka natigo Khadijah ay ino akong kadib pengaruma natigyan na dahil kibitang akan reka na ayay ni sembago Khadijah na sundilibir na kaadigang anakan nasadin sa kalabaon nagyutay bitangan karakan yutay ki ano yung sa kitab sa suwanday ni na Khadijah nas kanyan imiya ka panuksam sa iku Rasulullah nas kanyan imiya ka gitu wena sera katam na di kepakan gay no na nabi amay ko kana ba kepakay suto na kepakay mabuos wa amay kaya bin nagyabagan ko nauba lapis andi hafiz ka lapis inian lapis ka upama kata nauba tablig ka tablig inian tablig yun din yang kepakan ayamanan namya pa kayo to kakagir sabot sa Khadijah nas kanian namapiyay utak abubay bubay amya benung ada pagi pangaruh maka ayam membuat hedepian naso murid purya nabi nasabot ci sagiang kutwa kapipikiran yanun mau ngangen abai ama sport ama na ipanagun taman nagumala iparatia na ini begairun wallah agiang kutwa pang ninia ka ayat sabepian nakagiaskan yan mampu na nian masuk kurta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naginti sabab mana itamu kabai miya katepi sira na gusto Rasulullah na miya tay so Khadijah na deden amini begakian si iku Rasulullah at tamu aat piyaso sana di pamakasih saja den na banyan mini begak enotong na langon na tamu kian na inusarian si iku agama na gitu mambuy sabab ama pinutul tanwa kay kumatay so Khadijah na aya kia kaya tau Rasulullah si sagyang kunto ay bungkuso bungkuso na kunto kepanan adiman untuk Khadijah adiman untuk Khadijah si Rasulullah kaya miya ano yung Khadijah nagtigil na si isang utakap kesakityan nagtigil na hey Muhammad ya Rasulullah na ikelkak nagtigil suka ketaguan si isagyang kaya kubah na pengeninakan reka tigil aswad tigil suiku kulu beka o di nagtetanggu beneka pagam-paganay akia pakatan Umar kau Jibril na ayang karakan bungkusan naman ito so kaya nagawin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na kinuha niya nagyang ko tayo bubungkus yan nagtigil na giyay na so kaya na yung Khadijah niya kapiya ginawa niya at tigil na wan nagyang ko namatay so Khadijah nakagiyang kumarigu kay kumarigu ang kepanan mungkusan nakiyaya to Rasulullah nagyang ko tayo diniman no Khadijah ay mungkuson nasok kaya kaya tahu Rasulullah namanya katalingu masuk Jibril alaihi salatu wassalam tigil na ya Muhammad Allahu yakra'uka salam kaya tigil Muhammad nasuwalla na pitiro yan rak na isimpayakan rakasong kanilintan pakat bignaang kaapikir ka nagusibarka mata na tigil asang na tigo Jibril na maawid ako sakapan apuun sa ikos surga apa memegayan Allah seiku karumang kaso Khadijah ayah sabab yang nainusan yang sultan mekian sapantag seiku Allah kapan untuk saban untuk nasong Khadijah na mimbelu yan dua lapis kapan paganayay bungkus no Rasulullah minirurat sa lawas yan nagyang kunda diniman yan na ayang karang natigil bungkusan agyang kuntua tentang gubernur Rasulullah ikut kulub yang kaya pakatali ko mauno Jibril
Kedua, andai ni na inibungkus na Rasulullah na kapan na puja surga. Awi dan Jibril ang pamamagayan wala sa iku Khadijah. Sa isagyang kota kiyaw saran yan sa iku tamukiyan. La hawla wa la quwata illa billah. So kung so Khadijah na kafnani, duay kapan. Kafnum min Rasulillah, kapan ang makapupuon sa iku Rasulullah, wa kafnum min Allah, agu kapan ang makapupuon sa iku Allah. Yun to, na iya sebutan raw, nakagiya sabab sa so Khadijah, na inusaryan so tamukian, nagyun day sabab ayaw mabuin ni sabi unwala na pamagayan akapan. Yun day kapya, one day ni nadinian gustong so tamukian sa pantag sa iku agama. Nagya sir katanoy man to na, ano yung nga gusto sa iku agama na tinaw paman na ba kuda tamu ka na padang lagi ito. Tingin na ino kadipsid ka sa giyang nga masjid nanti nagagalabag mo nakadisid ka sa masjid. Miyak tama ng tingin sukawang sa giyang nga masjid. Aloy na ino kadipsid ka sa giyang nga madrasa sa isugay sa guru tingin na katidisiran no magkabot. Kaya ino sirang na nakatangin no website din ang kugasosokay sa guru. Nagkabot Allahu Akbar. Na way pagkataning mo na tingin na inyo kadipagantok sa rumiro ay mantong na ese katanamber na por tupay na andin ni kan ganyan na tingin na itasi kamay ko na miyasala na mabubasa ano man na magito. La hawla wala quwata illa billah. Naman ito. Nagupon gito ibitad. Nakanubo niya. Ngay no. Na makaw makasi sa naman sa makaw makasi sa Mauriano nakatimiyan itong mga kapagitong sa rumiro. May gada mapigitong karo-arumiro. Ngay no. Napipikiran ka awri panawala apetay kanada aba magpumagitong amakaniw niyo sa minipangunaan kaon sa kabaya wallah. Daman aba pumagitong sa ikong tamukka. So miniganat kasi sa giyang kaya dunia na sokya ganatan kaon na pamilyang ka na amay kudisiran usaran sa ikumapyan. Diran usaran sa iku kabaya wallah. Diran usaran sa iko'y kasuso at wala na napipikiran kami at tibuba kasay tutong kasi sa anuman amawin. Yan managyan kaya tamo na inukap pinagila kagupun aya kabigakan kaw na makawis. Namiya dilikan. Na ay dapat yung si isagyang kaya bedan. Kanaman uba aya sarat ay nisong waga manamay kang ginatan kasong pamilyang ka na kailangan na andi ni na amay kapitay ka na ayami ganat kaw na buwan buwas yung pipi sa tamo kaamay kuwante ni nagyuto na dapat pangandaw sa ikwagama na pipikirang ka amiya kakwang kabidin sa sandi yung kaisa sandi yung si isang yang kuto andi ni na kubur ka alangon at imang gulaw-law pamilyang kasi isang yang kaya dunia akalalalungan na miski siyang payar karo isang payar karo yun tayo margino na na aya kailangan na mga pamagitong ka. Yun din sabab as mga sahabaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu an na isabi ano iniyan nagtigi na hasibu anfusakum qabla an tuhasabu niyadtirop na Umar ibn al-Khattab agyang kutu hasibu anfusakum qabla an tuhasabu pamagitungan niyo wa ginawan niyo si iko na anudan tanong pagkapamagitungan makaw makasi sa ano nga na mauring na taman sa sana da tamok ka aminigan at ka sa dunya na ipagisir ka. Kaya no, so Salman Al-Farisi na miyang aguro. Kaya miniguro, yan na umabili mi kay sa isa along anamawri. Nakagya mo na pangadig na matay so Salman Al-Farisi yung piray miniganat yan na ayaw mo miniganat yan at tamok na duwat ti adirham. Duwat ti adirham na minitagaw niyan si isagyang kuto kap kesakitian sa kalakyan si iko kap pagkatalinguman yan si iko wala umumi isagyang kuto duwat ti adirham nasira katan daw na miyakad dagdag ap kibuga kuta kaapi ang umaga namatay na penamo ka dengan tiginagyang kaya wata uwan kau pa makaswata ka na daw para tenin ay dapat kau miyakala na pasasakub sa uwan ano ko na nakati di makasasapari kau ay dapat kau miyakala na andinin na panilag di makasasapari kau na umanian may lakagyang kung tatamok ka namin sa sande yung rose isagyang kung takubang ka at makatutumpok kau nakagyang sabot isagyang kung takiat panimo ang kau kaparakan
Miyalu yuwallah sa isa Quran na lalayo na kapigaduet tanurot. Ba'da a'udhu billahi minasyaitanir rajim. وَالَّذِينَ يَكْنِزُونَ الذَّهَبَ وَالْفِضَّةَ وَلَا يُنْفِقُونَهَا فِي سَبِيلِ اللَّهِ فَبَشِّرْهُمْ بِعَذَابٍ أَلِيمٍ يَوْمَ تُحْمَى فِي نَارِ جَهَنَّمَ فَتُكْوَى بِهَا جِبَاهُهُمْ وَجُنُوبُهُمْ وَظُهُورُهُمْ هَذَا مَا كَنَزْتُمْ لِأَنفُسِكُمْ فَذُوقُوا مَا كُنْتُمْ تَكْنِزُونَ. Antunay Peter wallah suwati ko Allah sosiranut tuwa miyat taman din sa kapani mo sa bulawan agupira. Wala yunfiqunaha fi sabilillah. Daam yang gusto niya nun salanan si ikwallah. Fabashirhum bi'adabin alim. Napanutulang kakiran ya Muhammad at tigwallah susiksa manipedis. Sa ano-ano tuwat tigwallah asumini begat kiran si isagyan kaya dunia apiani mo iran. Adairan mau sarsak kabaya wallah na igalid si ikunara ka jahannam. Fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa juhuruhum. Nabaluin at tigwal na apirin sa aipirin sa wala si isagyang kaya mga penengiran. Giyang kaya bela akilidiran. Giyang kaya tigwal na alikudiran. Sa aya ko nagtiroon o pinanawag amay ko'y pirin sa isagyang kutwataw. Hada ma kanastum li amfusikum. Ginan sukpian mo iyo. Sa ayak kiyapan mo anyaron na pantag sa iku mga ginawa niyo. Faduku ma kuntum taknizun. Na taanta amini watigu Allah sukpian mo iyo. Nama na nagyutin-yutan. Agyang kaya kapan mo sa tamo. Nagupudi nga mausar. Na apiyak man malakay tamo na kailangan. Na sukkaganatan kau naman doon kasi iku agama. Agupun kami pang do si igwaga managpa kayag yang pagtatamok ka na kitumpok rekarumam ha pagkikoneksyon rekaro si sagyong pagkakubang ka sab kesabapan sa pagasenang ka sa maliwanag ay mana na dia kadang-kadang dikira amya kabegag sawata na ay minibegagyan na mapiawata nagyang kutwa da taruto na may pumangnikan yan si ikukubang ka ande ni nadikan yan di misidika dikan yan di ma may pamangni sa ikwallah sa iku mga kagagawi napkesabapan mambusaan din na upamakapsiksa ka na pagpakagada agyang kutwa siksa kasi isagyang kutwa oras makapapadalong kasi isagyang kutwa kubanta ayay katlong kailangan agyang kutwa kapag inadatanuron nagukato kawitanuron nasukato kawitanu sa iku agamantanu agama Islam yang kaya agamantanu agama Islam na kailangan nakapagana daw kena ubag yang kaya masa tanoy man to mimbelo yang ngarambu so tigu mga ungang ahimmatus sahsu laysa tafakkat ingaranta so senang na data kurang kanya ayaw manang pagana din kaswaga masa kena ubay ngarambu kena ubay dataran yang kaya masa tanoy man to umangkan bayudatan na umangkan mang pasakaratas na tatagun kau na muslim ka Muslim na diniyang katawan, so Muslim na dipendiakat, kasudiakatian na pindiakitian, Muslim na dipusa sa ikulanulan Ramadan, Muslim na pagagagam na haji, na dibnay haji, Muslim adisugu sa mapia na disepar sa marata, nagyute miya baloy ay ngarambu kabubaloy niya na Muslim, na ayawaran, one day ni naptaw at tarimaan yan askan yan na Muslim magi-Islam ay agaman yan na Islam na magbaloy askan yan iladiwan si isagyang kutwa mapya si ikukap kailayaw si isagyang kayaan day ni nakapayag yan na gusto kasun niya kanaw ba kagyang baloy na kaginawang ka Muslim nasarbo ka miyatero ay agaman ka na Islam at tiga ngayon waba ako di muslimi siyama na miya kagwa makapnay kadi na sina na miya kaysa makapnay kadi apiya miya kasang gibu makapnay haji siyama ka na miya kadung gibu makapnay haji sina kay digag simbuya nakating giraw ka muslim ayam miya alo yung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
Nagtigyan na la farqa bainal muslimi wal kafir illa tarkis salat. Nagtigyan ng bidaan o muslim agusong kafir. Inunta so kibugakan si ko sambayang. Na antunay miyang gulaw lang amay kadigap sambayang. Apya sudiyo maat na digap sambayang. Mas tong agyang kung kagalabag ka ayang ka pa priority. Uriyan yan na di nga dito na muslim ka. Muslim ka ading ka katawan ikitab ka Quran. Muslim ka apya sa suratul Fatiha na ding ka kubatya. Muslim ka ande ni na ding ka katawan so kipupantagan kasi kung kadnan ka na ayab teroon ang Muslim na sabutan niyan agyang ayab teroon ang Islam. Yan na. Sabutan ka, aayagaman ka na sa Islam. Sabutan ka, aayagaman ka na ande ni na sa Islam. Maknal ka ayay penggulalan ka agama na sa Islam. Kaginan ikakubaloy ka tito Muslim. Sa isagyang kaya kapapadalam kasi isagyang kaya dunia. Balasang ka nung wala sa madaklama piya. Pengintan sa ikwala. Agyang kaya kaya pakatitaling umaitan sa isagyang kaya miya kalabi sa kauras. Na baloy niya na iya simba sa ikwala. Pengintan pa sa ikwala. Awad na miyan discuss tano sa aanday ni na daw na mapapadal mo nagyang kontak na ubay ka suso at wala nagito so kabubaluyakan manusia at kalipat na panginakan sa ikwala ay rilayan rakam balasang kanunian sa madang lamabya kasabot siya yang ngayakwan makapasada ko siya na urasakan sa isa marawi balasang kanunian sa madang lamabya wa aqulu ma tasma'un wa aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dam fastaghfiruhu innahu huwat tawwabur rahim. Assalamualaikum jami'an wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Besar ya?